Beta na iluto yung mother. Ito naman yung nabili natin sa palengke na bunog. Ewan ko anong Tagalog nitong bunog. Paki-comment nga po. Tagalog ng bunog. Para siyang million piece, hindi naman million piece. Yan. Sikat yan sa mga ilog-ilog dito sa amin. So, palilit na para sa isda, parang million piece. Ito no. Para siyang million piece. Sa ilog siya nakukuha. Yan. Bali ano to? 20 pesos ang 1/4 sa palengke. Ganun din ang ingredient nito. Ano nyo lang. Luya, bawang, sibuyas, asin. Ipangat nyo sa suka. Pwede. Yan. Okay guys, sa pagluluto po ng ating bunog. Yan, yung bunog. Kailangan lang natin dito ng siyempre sibuyas, kamatis. Pero lagay na natin yung bunog dito sa kasirola. Yan. Then ilagay nyo na yung ating sibuyas, luya, bawang. Yan. Para gupog nyo lang na ganyan. Pagkatapos kailangan nyo rin siya ng kamatis. Yan. Kamatis po. Yan ang sekreto ng bunog, pagluluto ng bunog. Tsaka maghiwa kayo ng kamyas. Yan. Para may pang-asim siya, no? Yan. Sa alat niya, pwede kayo maglagay ng asin, bagoong, o kaya patis. Yan. Lagyan nyo para masarap po yung asim ng ating bunog. Yan. Alright. Yan. Yan po. Okay. So, halo-haloin lang natin yan. Halo-haloin nyo na ganyan. Okay. Tsaka syempre, yung patis natin, huwag nyo kalimutan, huwag masyado. Yan. So, ipapangat nyo lang yan. Ganyan. Okay, so wag nyong tutubigan to kung saan magsasabaw itong mga ingredients dito guys. Mabilis lang to, ipapangat ko lang sa mga rekado. Yan guys, na yung itsura nya. Wag nyong masyadong haluin at para hindi maburbor or madurog. Pag madurog ay pagkain na ng pusa. Okay guys, pagka okay na sa panlasa nyo yan, asim, alat, ready to serve na.